Hello mga kabigel, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng beef mechado baboy. So yun po, pinaghalo po natin para mas malasa at tuyo po ang pagkakaluto. Kaya mas masarap. Tapos marami pong kanin. Andito po, meron po tayong sauce dito. At bago tayo magsimula, pray po muna tayo. At dahil Sunday po ngayon, meron po tayong shoutout. Yan, hugas na po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Kain po. Pakalasa. Kanin. Ito po yung baka. Sarap po ng katil. Lapot po ng sabaw.
Ibang klase po talaga pag baka ginamit nyo sa mechado. Mas malasa po talaga. Itong patatas po, pipirito nyo muna. Tsaka ito. Kung meron pong carrots, pirito nyo po. Masarap. Sarap sa kanin. Grabe. Napakasarap na malambot na ganito.
Sarap po siyang kainin pag mainit po. Nagmamantikan sticky po ang sauce. Napakasarap. Parang ayaw mo nang tigilang sumubo eh. Sobrang sarap. Sa-shoutout na rin po si Anibes. Pasensya na kayo, medyo binabagalan natin. Ninanamnam ko po mabuti. Napakasarap. Simulan natin ng shoutout. Medyo madami-dami kasi nung nakaraan na hindi ka nakapag-shoutout. Oo nga. Yan. Shoutout po Mama Linda, Nanay Helen, Kay at Paring Mm, Beans, and Maring Grace, at sa dalawa niyang naggagandang anak, kay Tess Escobidal ng Iligan City, Mindanao, Actub and Escobidal family, at sa kanyang apo na si Brainy Aleri. Happy 6th birthday sa April 28. Happy birthday po, Desades Braga. Shout out Edelisa Cañete ng Balamban, Cebu. Camille Elisa Ruby, Rian Clay, Elma Garsalia ng Nueva Ecija. Clyde Ivar. Sir Balin Ibanya, shout out. Bernalyn Ibanez ng Mualbual. Chris Sheila Vallega ng Negros Oriental. Jersey Apaap, shout out Apaap family ng Bohol. Mike Pamba, shout out kay Mama ng Hong Kong, Milagros Pamitan, Balunsat, sa dalawa niyang pamangkin, Dwayne Ederson, Dave Nathan Balunsat, Bangayan, watching from Alabug, Tuaw, Cagayan Valley, and congratulations dahil nakagraduate na si Dwayne Ederson Bangayan. Congratulations po. Magtoto ng City San Fernandina. Janelle Rondina ng Masbate, and Zay Golf ng New Zealand. Kay Kring Dalagan, shout out kina EL ng Paranaque, Tita Dina, Tito Carding, Tita Ani ng from Christine Dalagan, from Sevilla, Bohol, galing kay Angie. Christine May Torres ng Catanduanes. Altea Kalubag ng Sindingan, Zamboanga del Norte, del Coro family.
Letlet No Seed. Happy birthday kay Lola ng Bungka, Barotac Nuevo. LJ Pampilo, Dodong Plana, shoutout Conchita, Pagas, Impas at Kulikot Impas. Ryan Gamer, Hmm? shoutout kay Lamay, Conchita Bailon, Jessiel Mukbang ng Iligan City, kay Goody Samantha Palos ng San Juan City. Yan, shoutout po. Ayun. Shoutout po sa inyo lahat. Ayun. Maglalasbait na po tayo. Napasarap.